So, what's up mga kawaray? Good morning po sa inyong lahat, no? Ngayon, kung bago ka lang sa aking channel, huwag nyo pong kalimutan i-subscribe at click nyo na din ang notification para ma-update po kayo sa aking mga bagong video na ipopost. Ngayon, i-share nyo din sa mga kaibigan nyo at mga ka-warden o kahit hindi mga warden. Hindi nagtatawag na sa akin na yung camera. Do, isa ka rin eh. Mula doon Hindi sa na kulbak, maligod ka din, ano? motor. Ay, Yun, nakarating sila. Oh. Yan ang nakakalas na. Nagbudots pa. Kulit eh. Oh? Uy, Ilang kilo kaya yun. Ito may motor eh. Lagi na sa ngao. Sinali. Sumali ako ha. Pwede ba sumali ako? parang sakit, parang Minsan layo mo, di mabot. Talented mo rin eh. Sipa naman ang kamay mo.
Galaw-galaw din. Sige. Kawaray! Kawaray. Kain kawaray. Naiintindihan niyo ako. We would also be careful with how we discern information. I just want to continue my efforts towards my work and Bawal, bawal yan. Ito na. Magandang tip. Nandun yung sa muna na. Ayun yung generator. Sinabi. Thank you mga kawaray. Doon tayo dito sa pagkasa. Ang dilim. Sabay ako, sabunan ko natin. Sabunan mo na ba yan? Ha? Ito yung sabon natin. Ba't kumunta ito kanina? Kalahating buo yung nilagay ko. Wala na ako doon. Pagtingin na yung putalis na yan. Ito na lang oh. Ginamit yata sa damit to. Tingnan mo. Wala pang kabawas-bawas siya kanina. So, ayan po mga kawaray. Nabusog na po kami. So, ayan. May tawag na naman kami. So, ayan mga kawaray. Ganito po yung barracks. May ka na, Joshua. Siyempre, uwi tayo sa Sabado. Kailangan natin mag-upload. May inintay pa ako. Puhunan. So, ayan mga kawaray. Ganyan. Ang iba dito, stay na din kami dito sa labas. Thank you, Lord. So, ayan po mga kawaray. Dito sa barracks, sa trabaho namin, yung tambay namin dito sa barracks talaga, paulit-ulit mo. Ganito kami dito, pag walang tawag, bawal kasi kami tumambay sa mga bay. Di kaya dito kami sa barracks ulit. Pag may tawag, nandun kami sa bay nagagawa na mga scaffolding o layer sa inilalagay namin sa eroplano. Halimbawa, may hindi kayang abutin yung gagawin yung mga mekaniko, kami ang maglalagay ng layer, no? Mga kawaray. So, yun lang. God bless sa inyong lahat at maraming salamat po sa inyo at huwag po kalimutan na subscribe yung aking channel. Thumbs up at i-share nyo din po sa inyong kaibigan. Ngayon kung bago ka lang sa channel, please don't forget to subscribe and click na notification para ma-update po kayo sa mga bagong post ko. So maraming salamat. God bless mga kawaray.
Yeah, yeah.